guys, buksan natin tong parcel. Dumating na. Buksan natin guys. Holder? Ha? Ah, sa bike. Pang cellphone. Para sa cellphone. Ay, ganun pala. Gamitin. Ini kasi dakti ang din eh. Ang laki ko na to. Ketumbuhan. Tapos na lang oh. Asa ba lang to? Ang dami. Yan. Tanggal. Di ko alam para ko gagawin. Okay, Nagduda ang may ito pala na. Doon. Ay, ganun. Okay, naik din eh. Saan no? Sana. Hindi ko alam paano to gawin sa ano. Dili pala. Talaga na sana. Plastic na yun. Uy! Sabay? Ah. Ano sabay?
Hindi ba ka ito nakawin? Nakawin talaga yan. Plastic lang naman to eh. Hindi naman aloy. Sige. Kaya guys, buo na guys. Holder. Cellphone holder. Ito yung parcel ko. Nabuo na. Nabuo na. Hehe. Hehe. Hehe.